Ali na mo diri mga kabingka, diri sa Lamiay at bang sa Ateneo School Jacinto. Napot yung sabaw ba? Na? 2,000 years later. Story time dito sa may Jacinto Street ng Davao City mga kabingka. So naata karon diri sa Lamiay mga kabingka. So ang tong tilawan na ang ilang beef pares daw mga kabingka kung worth it or not worth it mga kabingka. Let's go. Okay, welcome back sa aking video mga kabingka, sa aking YouTube, TikTok, and Facebook mga kabingka. So, nanata diri sa Lamiay mga kabingka mo dining kuan habang samtang ko nagalakaw-lakaw diri sa Jacinto kay mangita ko sunod na ko. Pero aksidente nako na nakitaan, no? Kuan ko asa na dipit ang Lamiay, no? Trending ni sa TikTok, sa Facebook, dagan na naga-content diri. So, ako, di po ko magpalupik sila ra ba dito. Akong gi-order kay gikan po ko nag-shoot og video ganina. Kanilang bipares ang ilang specialty nila mga kabingka. So, kani garlic daw tilawan na to ni butang ato ni. Para kuan ba? Ana man na. Ano na to ani. Damihan na to para lami. Kaya siya. Tapos, kalamansi ba? Tapos, kalamansi pag ito. Tapos, utangan pag ito itong patis. Tapos, butangan na itong toyo. Tapos, butangan pag ito itong black pepper. Yan ito, para lami. Plus, ang kuha na to kaning kuhan chili sauce at chicken oil. Yan mo. Wow. So mix man ni Lamiay round tong Lamiay daw. Kaya to round tong Lamiay daw. Lami kay furnace. Grabe. Perfect yun sa mga mga gikan mga tama na yan, inuman na, di ba? So, anhin mo din sa Lamiay Jacinto, no? Bago lang daw sila 24 oras, Monday to Sunday na sila no, mag-open. So, sa Ateneo, no? Kana, Ateneo di Davao man na. So, tilawan na to. Lami man daw niyo dagan og paminta. Ano ko? No. Kani siya 70, no? 75. Okay kayo worth it, diba? 75 pesos kami ngayon. Actually, dili lang kanilang ilang paligid, dagan sila. Pero kanila kong gi-order kay mo manilang best seller, no? Kaya nakita ko sa social media. So basta lami, lapot kayo, grabe ka lapot lang sa baw. Pero di ko sure nahurot ako ni kay lagi ko nag-shoot og video. So, nag-testing na ako, lamig yun, no? Sayang ba? Wala lang ko nagkuhan ganina. Mahurot yun ako ni, pero okay gapon.
10/10. Lami. Pero di na kay kaya sa akong stomach mga kabingka. Medyo daghan to kung nakaon ganina manggod bago ko naabot diri. So, fairness nalamian jud ko. Kung wala lang ko nagkuan kanina, mahurot yun ko ni. Pero fairness sa mga plahubog, di ba? Kanang gusto mo kanang umanyo kanang silsil ato mugbar kanang gikan mo kanang digod ino nga hubog kaayo kanang inom-inom tapos gusto mo kanang masudlentian kana ba mag-shot diyan mga kabingka gutom ba kay na. So ani mo diri sa lamiay, no? Metaan niyo ning beef pares, no? Lami ay kabingka oh. Napot kin sabaw ba? So ito po si DJ March in the place to be yo. See you in next my vlog mga kabingka. Babushka. Ali na mo diri mga kabingka, diri sa Lamiay at bang sa Ateneo School Jacinto. 24 hours mi diri open para mag-serve sa inyo ha. Naa diri ang tinuod na lami sa Lamiay mga kabingka. Thank you so much. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.